Coal, Gasoline 2020 to Commodities Rally, ang mga takot sa recession ay sumalobong sa bagong taon. Singapore nakahanda ang mga merkado ng coal at natural gas noong biyernes upang tapusin ang 2022 na may malakas na mga tagumpay matapos ang isang pandaigdigang krisis sa enerhiya na dulot ng digma ang Russia-Ukraine ay nagbunsod ng matinding pagtaas ng mga presyo, habang ang mas mahigpit na supply na inaasahan sa 2023 ay maaaring mag-fuel ng mas maraming kita. Ang mga metal na pangindustriya, iron ore at goma ay nasa landas upang matapos sa negatibong teritoryo, na itinulak pababa noong 2022 ng mahigpit na zero COVID na patakaran ng China at mga pangamba sa pag-urong ng mundo. Ang mga merkadong pang-agrikultura, kabilang ang mga butil at langis ng palma, ay tumalon sa lahat ng oras na pinakamataas noong Marso sa masamang panahon at mga pagkagambala sa supply na nauugnay sa pandemya, na nag-trigger ng inflation ng pagkain, ngunit ang mga kalakal na iyon ay sumuko sa karamihan ng kanilang mga natamo sa ikalawang kalahati. Sa kabila ng kamakailang pagbaba ng presyo, malamang natapusin pa rin ng mga bilihin ang taon bilang ang pinakamahusay na gumaganap na klase ng aset, sabi ni Goldman Sachs sa 2023 na pananaw sa kalakal nito. Mula sa isang pangunahing pananaw, ang pag-setup para sa karamihan ng mga kalakal sa susunod na taon ay mas malakas kaysa sa anumang punto mula noong una naming ay highlight ang supercycle noong Oktubre taong 2020. Magagawa ng mga gamit ang mga pandaigdigang merkado ng gas ay nagulo ngayong taon matapos ang Russia ay magbawas ng mga supply sa Europa at isang malaking pipeline ang nasira sa gitna ng digmaan sa Ukraine, na humantong sa mga bansang Europeo na mag-import ng mga record volume upang matiyak ang mga supply sa taglamig. Ang karagdagang demand para sa liquefied natural gas LNG, sa gitna ng mas mahigpit na supply ng pipe gas ay nagdulot ng malaking strain sa pandaigdigang merkado, na nagudyok sa isang krisis sa enerhiya na nagtulak sa mga presyo ng gas sa mga makasaysayang matataas. Ang Newcastle Coal Futures ay tumaas ng halos 140% noong 2022, ang pinakamalaking pagtalon mula noong 2008. Ang mga futures ng gas sa US at ang mga presyo ng pakyawan na gas ng Dutch ay tumalon ng higit sa 20%, tumaas sa ikatlong magkakasunod na taon. Dahil magpapatuloy ang Europe sa pag-import ng LNG upang muling itayo ang mga imbentaryo ng gas sa susunod na taon pagkatapos ng taglamig, inaasahang mananatiling mataas ang presyo ng gas sa gitna ng limitadong mga bagong supply na darating sa stream. Ang pagbuwag sa mahigpit na mga kontrol sa pandemya sa China, ang pangalawang pinakamalaking importer ng LNG sa mundo, ay maaari ding magsulong ng pagbawi ng ekonomiya at mas malaking pagkonsumo ng LNG sa susunod na taon. Gayunpaman, ang isang European Cup sa mga presyo ng gas simula sa Pebrero ay maaaring makatulong na mapanatili ang isang takip sa merkado at mabawasan ang pagkasumpungin na nakikita sa taong ito. Ang mga presyo ng langis ay nasa track para sa pangalawang taon ng pagtaas, kung saan ang Brent ay tumaas ng halos 6% at ang Crudeo ng US ay tumaas ng halos 5%. Tulad ng para sa mga metal na pang-industriya ang tatlong buwang tanso sa London Metal Exchange ay bumaba ng higit sa 13% noong 2022 at ang aluminyo ay bumaba ng humigit kumulang 15%, kahit na ang parehong mga metal ay umabot sa pinakamataas na record noong Marso. Ang mga spot na presyo ng iron ore na patungo sa China, na kumukonsumo ng humigit kumulang dalawang katlo ng pandaigdigang supply, ay bumagsak ng humigit kumulang limang porsyento sa taong ito, na nagtatapos sa halos $115 bawat tonelada. Ang mga analis ng City ay mahina sa nickel at zinc sa susunod na anim hanggang labindalawang buwan, na nakikita ang malakas na paglago ng supply, habang sila ay bullish sa iron ore at aluminyo. Iron ore ay inaasahang mananatiling malakas sa malapit na termino at maaaring sundin sa bull case ng isang malaking China credit isang, sabi nila sa isang tala. Ang U-turn on COVID policy ng China at ang pangako nitong dagdagan ng suporta para sa may sakit na sektor ng real estate ay nakatulong sa pagtaas ng mga presyo ng ferrous at non-ferrous na metal noong Disyembre. Gayun pa ang optimismo ay napigilan ng lumalalang mga impeksyon sa COVID sa bansa at isang tumataas na panganib ng pandaigdigang pag-urong sa 2023 kung ang mga sentral na bangko, tulad ng inaasahan, ay patuloy na magtataas ng mga rate ng interes upang pigilan ng inflation. Ang Nickel ang malaking outperformer sa segment ng metal, ay nasa kurso para sa 45% pagtaas, ito ang pinakamalaki mula noong 2010, na bahagyang dahil sa kakulangan ng metal na maaring may hatid laban sa kontrata ng LME at bahagyang dahil ang merkado ay pabago-bago ng isip mula noong mga volume. Lumiit pagkatapos ng isang pagkabigo sa kalakalan noong Marso. Inflation ng pagkain ng benchmark na Chicago Wheat Futures ay tumalon sa lahat ng oras na mataas na $13.63 minus one half isang bushel noong Marso dahil ang pagsalakay ay nagbawas ng supply mula sa pangunahing tagapag-export ng butil na Ukraine patungo sa isang pandaigdigang merkado na mas mataas na dahil sa masamang panahon at mga paghihigpit na nauugnay sa COVID-19. Ang mais at soybeans ay umabot sa isang dekada na mataas, habang ang benchmark na presyo ng crude palm oil ng Malaysia ay umakyat sa isang all-time record. Sa pagpapatuloy, ang mga presyo ng pagkain kalakal ay malamang na masuportahan, dahil ang produksyon ng trigo ay malamang na hindi mapunan ang mga naubos na imbentaryo sa mundo, hindi bababa sa unang kalahati ng 2023, habang ang mga pananim na gumagawa ng mga langis na nakakain ay dumaranas ng masamang panahon sa Latin America at Southeast Asia. US ang trigo ng taglamig ay nahaharap sa malupit na malamig na panahon at, kahit na bumuti ang pananim, magkakaroon tayo ng mga supply na iyon lamang sa ikalawang kalahati ng 2023, sabi ng isang negosyanteng nakabase sa Singapore sa isang internasyonal na kumpanya ng kalakalan ang merkado ng bigas, na nangunguna sa rally sa mga presyo ng butil sa unang kalahati ng taon, ay tumaas matapos ang India, ang pinakamalaking exporter sa mundo, ay nagpasya noong Setyembre na pigilan ang mga supply. Ang limang porsyento ng nasirang bigas ng India ay tumaas ng halos anim na porsyento noong 2022 at ang limang porsyentong nasirang bigas ng Vietnam ay nakakuha ng higit sa labing limang porsyento. Sa mga mahalagang metal, ang ginto ay nawala ng humigit kumulang isang porsyento noong 2022, bumaba sa ikalawang taon, ang pilak ay tumaas ng halos tatlong porsyento, ang platinum ay nakakuha ng siyam na porsyento at ang palladium ay bumaba ng apat na porsyento. Ang kape ay kabilang sa mga pinakamalaking natalo, na may robusta na bumaba ng dalawamput tatlong porsyento at ang arabica ay nawalan ng isang kapat ng halaga nito. Ang Tokyo Rubber ay nabawasan ng higit sa 7% habang ang hilaw na asukal ay tumaas ng higit sa 7%. Ang ice cotton ay bumaba ng higit sa 26% noong 2022.